Welcome back mga technique sa aking YouTube channel. May panibago na naman ako sa inyong i-review. Ngayon mga technique, isa-sound test na natin to Kevler URX2 wireless microphone. Yan mga technique. Isa-sound test na natin siya sa video, okay. Pasensya na kayo mga technique sa boses ko at mapangit. Tarantado! Ito na mga technique, simulan na natin. We go to a party and everyone turned to see this beautiful lady that's walking around with me. And then she asked me, will you be alright? And I said yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Yun mga technique, hindi masyadong maganda yung boses ko. Yun na yung ating sound test para sa ating Kevler URX2. Salamat mga technique, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-comment kung may tanong kayo.